Hello mga Inyens! Mga Inyens, no, dito tayo ngayon sa may Karanglaan, Dagupan City, no? Mga Inyens, no, Dagupan branch, no, ng Motopost dito sa may, may Karanglaan, no? Tapat sa ng elementary school mga Inyens, no? Tara mga Inyens, silipin natin itong sa likuran ko yung Evo 150 nila. Ito yung sura niya mga Inyens, so yan. Ayan yung lalim niya mga Inyens, so yan, may flasher ito mga Inyens, no? Yan, flasher. Yes, no? Tapos yung busina mo yan kasi lalim yun. Yan, so. Yan. Yung mga yan, so. Bali mga yan, no, yung harap nito naka-disc brake mo yan, naka-disc brake siya. Tapos cordial yung gulong niya. Ayan, 110, no? By 70, 13 yung ano niya, yung rim niya. 13. Dito na nyo mga yun, so ito. Tapos yung dito naman yun, so may Motopost na nakalagay. Ayan. Tapos mga yun, so ito nagayan ng mga pariya. Ito yung pwede mo yun, pag nahawakan siya, may ilaw siya. Ilaw, tapos pag ginagalaw-galaw siya. Ito yung compartment niya mga Inyens, so ayan mga Inyens yung ilaw. Ayan, ayan compartment niya mga Inyens, so malaki din. Ayan, ayan mga Inyens, so Evo Deluxe 150. Ayan, yung likuran niya mga Inyens is 130 by 70 13. Ayan mga Inyens, so naka-tubeless siya, naka-tubeless. So pag gilid nyo may Motopost dito, tapos may kickstart. Yung presyo naman ito mga Inyens, no? Yung presyo niya is ito mga Inyens, so ito Evo Deluxe 150, cash 75,000, installment 5, 2 months is 8297, 24 months is 5231, 36 months is 3942, release 200. Ayan sa yung Evo Deluxe 1. Ayan yung mga Inyens, no? Bali yung location ng mga Inyens, no? Dito lang sa may tapat ng elementary school, Karanglaan. Ayan. So yun naman Inyens, no? Evo 150 Deluxe, no? Ng Motopost, no?